Sa kabila ng krisis na dulot ng patuloy na pagtaas ng presyo ng diesel at gasolina, nananatiling dinadayo ng maraming kabalen at turista ang Clark Freeport. Ito ang ibinahagi ni CDC President and CEO Atty. Agnes V.S.T. de Vanadera sa isang media briefing nitong April 6 kung saan sinabi niyang nananatiling lively ang turismo sa lugar lalo na nitong Holy Week. Batay sa monitoring ng Clark Development Corporation o CDC, dagsa ang mga pamilya sa Clark Parade Grounds at iba pang establishments sa loob ng Freeport Zone. Patunay na patuloy pa rin ang interes ng publiko sa leisure at outdoor activities kahit may pressure sa fuel cost. It appears that the number of people who went to the parade grounds muna, punong-puno pa rin. Talagang marami pa rin. Kung sila ay bumili, yon is another matter. Pero nagpunta rin kami sa restaurants by the parade grounds, puno pa rin. Now, kanina, we met with some of the big hotels and they are fully booked. Fully booked pa rin. So, saan ang gagaling ang tao? Medyo hindi na namin alam. Those which are far from the parade grounds, they are feeling a little reduction in the number of people. Kasi ang observation is, pagkapark ng kotse, ang pupunta na lang yung kayang lakarin, hindi na mag-iikot ng Clark. So the farther they are from the parade grounds, chances are baka hindi papunta. Samantala, hinihikayat ng CDC ang publiko na gamitin ang Clark Loop, isang coaster transport system na umiikot sa loob ng Clark bilang mas tipid at convenient na paraan ng pagbiyahe. Ayon sa ahensya, nananatiling walang fare increase sa nasabing serbisyo. Bukod dito, una nang inanunsyo ng CDC ang pagtanggal ng 1 peso per liter fuel royalty fee na ipinapataw sa mga gasoline stations sa Clark. Layunin itong makatulong sa mga motorista at locators upang maibsan ang epekto ng mataas na presyo ng langis. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.